nangyari sa kanya kasi sabi ko nga, dangerous itong girl. Hey bears! Welcome back again here on my channel! So, it seems like you enjoyed watching my previous story time video. Yun yung story time na nangyari sa ER, the bloodiest and funniest ER case na nangyari sa akin in my whole nursing career. So, if you haven't watched that video yet, the link is down below. Parang nag-enjoy kayo sa panonood ng video na yon, and I decided to make another video na nangyari naman sa loob ng ambulance. Actually, hindi sa loob, sa labas. If you are interested to know more about this behind the scenes sa hospital, sa ambulance, please let me know down below and I will share a lot of stories with you guys. So ayun, if you haven't subscribed to my channel yet, please do subscribe. And click the bell button for you to be notified every time that I upload videos here on this channel. Let's get on to the video. This incident happened parang last year lang ata or the other year. Ayun, mas maganda nang hindi natin malaman kung kailan siya kasi may mga, may mga hindi dapat makapanood ng video na to kasi medyo dangerous tong case namin na to. Dangerous for our lives. Sa aming mga nurses kasi yun, may nangyari doon sa loob ng ER na hindi dapat malaman ng mga nurses. So yun. So, I was on duty noon sa Station 1, which is, at that time, luckily for myself, isa na lang ang natirang pasyente and pauwi pa. So, that time, yung nandun na ako sa Station 1, kasi nga, pinaprocess ko na lang yung mga papers, nagpa-finalize na lang ako ng mga charts and mga logbooks namin. Nakauwi na yung pasyente ko actually, yun lang. Nag-ayos na lang ako dun para just in case man na may mangyari or may ma-admit akong pasyente ulit. So, ready for admission yung station ko or lahat ng papers ko. Madali lang siyang, alam mo yun, basta ready, ganon. And then, I was walking, pumunta ako sa Station 2, sa kabilang station. And yung station kasi namin na yun, malapit lang siya sa may kalsada. So, rinig na rinig mo pag may pumasok sa ER, ganon. Or kapag may sasakyan, na pumasok sa ER. So, I was walking and then I heard this long, nakakakaba na sound. Alam nyo na yun, guys, kung napanood nyo yung una na storytime video ko. So, ayun. Meron na naman tong nakakakaba na sound na beep! Ganun. Yung mahaba na busina. So, ayun. Sabi ko, oh, okay lang. Kasi dalawa na, yung naka-duty naman sa ER, yung mga dalawang senior nurse namin. Tapos yun, nandun pa si chief nurse, nandun si head nurse. So, yun. Kayang-kaya nila yun. For the sake of, curiosity, chismosa ang ate mo. Bumaba ako kasi wala naman akong ginagawa. Tapos ko na lahat sa station ko. Tapos ko na lahat. So, pumunta ako doon. And then, pagtingin ko, pinapasok pa lang yung pasyente. And parang, ano ba yung itsura ng pasyente? Para siyang naka-brief or something? Or naka-short ata? Hindi na siya pinapasok pala. Nandun na siya sa may ER bed actually. Tapos parang nakat na nila lahat ng, lahat ng damit niya. And then, yung curtain is binababa na siya ng chief nurse namin. And then, sabi ko, uy, bakit yung duguan? Super duper dugo. Kasi parang naliligo talaga siya dugo. Though may mga nakikita na ako na ganoon, na may mga pasyente kasi he was, nothing compared to our first story time video. Parang lang siya, parang wala siyang wala siyang fracture, hindi yung lamog-lamog, ganun. Parang buo yung katawan, pero madami nga lang yung blood. From here, parang pababa, as in super duper dami na blood. So, hindi tumulong ako, mama, ano mo itutulong ko, ganyan-ganyan. Yung duty na doctor namin was really a good doctor naman. He did his best naman to, parang lahat, para talagang first aid lang. So, yung pasyente, kailangan na naman namin i-transfer sa nearest na hospital na kaya yung case na gano'n. Which is, kung yung, ito-travel siya ng bus, 1 hour. Kapag private car, 30 minutes to 45 hours. This is a very important, details kung ba't ko sinasabi yung yung distance ng hospital na yun. Pero kapag sa ambulance namin, and the best yung driver namin, mga 15 minutes lang nandun na kami. Ayun, dumating yung mga kamag-anak, isang anak lang ata, hindi ko alam kung anak yun, basta may dumating na isa, and then yung nag-drive ng tricycle. Hindi ko alam kung kailangan ko bang sabihin yung case ng pasyente. Basta sabihin na lang natin, basta duguan siya.
Hindi ko nasasabihin kung anong nangyari sa kanya kasi sabi ko nga, dangerous ito, girl. Yun. Sinabi na ng doctor namin na we need to do this and this. Kailangan na transfer na ita-transfer natin yung pasyente natin sa nearest facility that can do this. Umuo naman yung anak ata yun parang ganun. May ambulance nurse kasi kami, and most of the time, ang ambulance nurse is just yung mga nurses na nakatira dito sa malapit sa vicinity ng hospital. So, isa ako sa mga nagiging ambulance nurse. But that time, hindi ako ambulance nurse. Tinawag namin yung ambulance nurse namin, kaya lang sabi ko parang, Mami, hindi mo ata siya kakayanin na mag-isa mo lang. Kasi, number one, yung patient namin was a male patient na malaking bulas talaga siya. Hindi siya yung matabang pero alam niyo yung malalaking bulas talaga ng mga lalaki, ganun. And he was already on his mga 50s, 60s, 40 to 60s, ganun. Ganun yung age niya. Just in case na mag-arrest yung pasyente, may katulungan ka sa loob, may kasalitan ka na mag-CPR. Kasi, expect the worst when you're inside the ambulance, guys. Ganun. Sinong sasama? Yun ang tanong. Kasi ang naka-duty noon sa ER namin was, nandun yung chief nurse namin, and nandun yung head nurse namin. Tapos sabi ko, walangan naman sila yung pupuntahin ko, di ba? So, ako na osyosera yun kasi nakik-osyoso ako noon. Kapag nag-transfer kami, this is the best thing that we can do to our patients kasi yung hospital namin is an Adventist hospital. So, most of us na nag-transfer ng mga pasyente are Adventist na mga nurses. Naging na namin na before we leave the hospital or before tumakbo yung ambulance, nagpe-pray kami for our patients and for our safety. Ganon. So, as in talaga kasi mabilisan yun kasi ang dami ng blood loss. So, dapat talaga kailangan kailangan gawin na. Ayun, edi pinasok na namin siya sa ambulance, and then nakalimutan ko na siya ipag-pray. So, paglabas namin dun sa bakuran ng hospital, sabi ko, nagpe-pray akong ganyan. Nagpray, as in, pag nagpe-pray kami, guys, hindi yung silent prayer lang. The prayer was really something na yung maririnig ng ambulance driver, ng patient, kasi yun yung nagpapalakas sa mga pasyente natin na naiyak tuloy ako. Yun yung mga nagpapalakas sa mga pasyente natin na lumaban para sa life nila. Yun na kahit, alam mo yun, kahit matatanggap na nila na mamamatay sila, at least in peace sila na aalis. Alam mo yun, kasi alam nila na pinagpipray sila ng mga nurses nila, and sinasabihan din namin na pray for yourself din po. So yun, naririnig lahat ng nasa loob ng ambulance. And unfortunately, wala kaming kasama na mga family members doon sa ambulance. Paglabas namin ng bakuran ng hospital, meron kaming kasunod na ambulance. So, may dumaan na ambulance, and then kami yung next to that ambulance. Ano ba? Hindi ako makapag-isip ng word. And then, I was praying all the time sa loob ng ambulance, yung check namin yung BS niya. Kasi wala na kami magagawa, yun lang. Yung magagawa na lang namin, mag-check, and then kung mag-arrest man siya, mag-CPR, ganun. So, sobrang bilis ng pagpapatakbo talaga ng ambulance driver namin, which is good for me as an ambulance nurse, kasi ayokong mamatayan ng pasyente sa loob ng ambulance. Girl, mahirap mag-CPR sa loob ng sasakyan. You know what I mean? Alam mo yung gumaganyan yung ambulance, tapos nagsi-CPR ka, nagbibigay ka ng gamot. That is not an easy job, Pagod na mag-CPR, pagod ka pa na mag-balance. Nakakahilo. Sir, kapit lang po kayo. Sir, ganito po. Sir, mag-pray po kayo. Tapos, nakakausap pa namin siya nung una. Sir, pray po kayo. Pag-pray po natin na, makasurvive po kayo. Sir, as in talaga. Alam mo yung, kung pwede mo lang kausapin na yung Panginoon na, Lord, i-extend mo siya. Alam mo yung parang gusto mo nang mag-bargain sa Panginoon para lang mabuhay yung pasyente mo. You know what I mean? Ganun yung feeling namin that time. So, nagpe-pray siya. Nakikita mo siya na nagpe-pray siyang ganun, na may sinasabi siya. Pero, hindi namin siya naririnig na kung ano yung sinasabi niya. And responsive pa naman siya. Na-overtaken namin yung ambulance ng isang hospital. Hindi ko na alam kung anong hospital yun. Or, naalala ko na siya, pero I won't mention. Tapos, tuloy-tuloy. Kasi ang nangyayari, nauna na kami dun sa ambulance. So, every time na mag-overtake yung ambulance namin, ganyan siya. Sumusunod naman tong ambulance na to. So, lucky for him kasi, lucky for that driver doon sa likod namin kasi naki-clear up namin yung daan. So, kami yung nauuna. Susunod na lang siya. Parang
go with the flow lang siya. There's this one time na grabe na talaga. Grabe yung sobrang bilis na nga. Kasi sabi ko, Sir Randy, bilisan mo pa magpatakbo. Kasi ano na to, deteriorating na yung pasyente namin. Ginagawa na, as in, ang hirap-hirap na nang ginagawa namin sa loob ng ambulance. And then, pagdating namin sa Pusurubyo, Villa Pusurubyo, nag-overtake yung driver namin. Hindi ko alam kung ano yung in-overtake niya. Basta nakatingin kasi ako sa likod ng ambulance eh. So, yan yung harap. Nakaganyan ako. Tapos, tinitingnan ko lang pasyente. Tapos, kung ano yung nadadaanan namin. Ganon yung tinitingnan ko. And then, may biglang gumanon. Gumanon. As in, ano yun? Sabi kong ganon. Yun pala, pag overtake ng ambulance namin, may hindi siya nakita na tricycle ata or four wheel tapos may tricycle din siyang kasunod. So, biglang kabig siya. Pero pasok kami kasi sa harap namin was tricycle ata noon. Basta hindi ko na masyadong maalala kasi gabi din that time eh. So, yun, nakapasok siya agad. And then, sa gulat ko kasi nga nag-move na ganun yung ambulance. Pagtingin ko sa likod, grabe guys, that was the most heartbreaking. Parang may iyak na lang ako nun. Naiiyak na ako sa pasyente ko na nasa loob ng ambulance. Naiiyak pa ako dun sa ambulance na nasa likod namin. Alam niyo yung ambulance guys, like for example, eto yung ambulance. Ganyan yung ambulance. Pagtingin ko sa likod guys, naku ganyan na siya. Nandito na yung gulong niya, ganyan. Sabi ko, Sarande! Ganyan talaga ako. As in talaga na feeling ko noon, yun na yung time na mamamatay na ako sa ambulance. And then, grabe talaga. Parang hindi ko ma-imagine na kinaya ko yun. And then, pagtingin ko, syempre, hindi namin pwedeng balikan yung ambulance na yun, girl. Kasi, yung pasyente namin was really in need din. Mali mo kung yung ambulance na yun, hindi din masyado naman ganun, mas toxic pa yung pasyente namin kaysa sa pasyente nila, di ba? So, sabi kong ganun, Sir, patay na yung nasa loob ng ambulance nun. Sabi kong ganun, syempre, kapag may pasyente ka sa ambulance, tapos tumuog ng ganun, di hulog yung pasyente nila. Tapos, may mga incident na rin kasi dito na may nagkabanggaan na ambulance tsaka truck, patay. Tapos, yung watcher naputulan ng paa, ganun. So, hindi ko alam kung anong nangyari dun sa ambulance na yun. Pero, nakarating naman kami doon sa hospital. And, yun. Inattend naman siya agad ng mga nurses and doctors doon. Pero hindi ko na sasabihin kung anong result. Okay? Kasi masyado nang malalaman ng mga hindi dapat nakakapanood na to. Nung nadaanan namin yung kalsada na tinauban ng ambulance, wala na dun yung ambulance, pero maraming basag-basag na bubog. So, I don't know what happened. I don't know kung buhay ba sila. We don't have a clue kung namatay ba or buhay yung mga laman ng ambulance na yon. So, the lesson of this story time is, kapag may mga nurses po kayo na nami-meet or kapag may mga, nasa ER kayo, nasa hospital, be kind to your nurses. Kasi, yung mga yan, hindi nyo alam yung mga sacrifices nila for your patients. And I hope the nurses who are watching this one, please do your best to take care of your patients. Kasi yun yung sinumpaan natin na tungkulin natin is to give the care. And, diba nga, kung mamamatay ng pasyente mo, parang ikaw din yung magko-comfort. Ay, naiiyak ako kasi yung pasyente ko. na-attach si madam. Hindi, kasi yung experience ko na yun, hindi ko talaga siya makakalimutan. That was really one of the most dangerous rides that I have experienced. Mas matindi pa siya kaysa sa roller coaster. Sobra guys. So, be kind to your nurses, and nurses, be kind to the watchers, the families, and most especially to your patients, and take care of them with your whole heart. So guys, I hope you enjoyed watching this video, and if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and please share this video. If you're someone na naka-experience ng cruelty from the nurses, please do share this one para naman, marinig din ng mga ibang nurses yung opinion ko or yung message ko for them. Please do like this video and follow me on my social media account if you haven't yet already, and I'll talk to you guys on my next video. Bye!